Pwede naman tayong tumayo pag naka-stop yung ATV natin pag nagpapapicture tayo. For safety purposes lang naman. Bawal din yung habang nasa train kayo, yung magsasarili kayo ng train. Halimbawa, anito yung guide dumadaan, anito yung kayo, bawal yun. Mas maganda, kung saan dumadaan si guide, susundan nyo lang lagi si guide. Pero kapag nahulog si guide, huwag yung susundan si guide. Okay? Hindi kayo masyadong masunurin, okay? Kaya makakaroon kayo ng signal. Pag ganito yung guide nyo, wait lang. ibig sabihin, stop. O, sige na. You go na, Gab. Oh. Say bye and enjoy the ride. Ito po yung short film namin natin 600, 800. Ito naman po yung snake trail dating 1,500. So may promo kayo ngayon for the month of March. Iyo. So class lang ma'am dating 1,600. And then Kagsawa trail dating 1,700 na lang po. Ito po yung mga top destination namin, Green Lava and Black Lava. So ito po, inaabot po ito ng 1.5 hour back and forth. So ang price po nito dating 3 to 1.6 na lang po siya. So ano makikita dyan sa area So na ito yan? na po ang magiging view nyo sa taas. May flower farm, then may yung dito. Oo, may flower farm. Dito naman po sa Black Lava. So ang Black Lava namin ma'am is dating 3.7, 1.850 na lang po siya. So Black Lava, ito yung mga lumabas sa ano, no? So dito Nag-erap. po ang ATV namin dito lang po sa base camp. May tracking tayong 10 to 15 minutes papunta po dito sa Aeropan para po ma-reach nyo itong ibinuga ng 2006 eruption. Okay. Oo. So invite mo sila kuya dito sa ating, ano nga yung name ng ating ano? Kung gusto nyo po, iimbitahan po kayo namin dito sa Biburadong ATV Adventure na ano kayo dito ng ATV. Oo, so dito lang siya sa Dito lang may... siya sa beside Daraga Albay. Oo, katabi lang siya ng Kagsawa Ruins. Oo. Katabi lang po ng Kagsawaroy. So punta na kayo for the month of March. Marami silang Marami promo. kaming Oo. Naka 50% off po kami ngayon. Okay. Ano nga name mo kuya? Toy. Ako po si Toy. Hanapin nyo na si Kuya Toy. Bibigyan niya kayo ng magandang discount. Bigyan ko kayo ng malaking discount. Oo. Okay, thank you very much, Kuya.